Tama ba ako? Minsan, hindi lang naman masarap na pagkain ang hinahanap natin sa isang kainan. Hindi ko sinasabi na hindi importante ang lasa at kalidad ng pagkain. Pero may mga pagkakataon na naghahanap tayo ng magandang lugar, may relaxing music at crowd na pareho ang vibes. Buti na lang, naimbitahan tayo ng MusiKapihan. Hindi lang ito simpleng kapihan. Noong bumisita kami, nataon na grand opening day nila. At noong araw na yon, may mga presentasyon na ikinatuwa namin. Music lover din ako kaya nag-enjoy ako sa malamini concert na natunghayan namin. Kasi sa MusiKapihan, welcome ang bawat tao na gusto magbahagi ng kanilang talento sa musika o pagkanta. Bukod pa dito, mayroon silang music school kung saan nagtuturo sila ng musical instrument and singing. Kaya kung may interest kang matuto pa ng music o gusto mong i-enroll ang inyong mga anak, subukan na sa MusiKapihan. Kumusta naman ang food nila? I can attest, one of the best place where you can appreciate good food. They have premium drinks na unique and up to the point na even mga pastries nila still has relevance to music. If you're going to ask me if this place is worth coming back, I say this place is worth being your home to stay. So I'm calling out all music enthusiasts of Pampanga. You are welcome to take the center stage of MusiKapihan. Visit them at Arcadia building behind KFC Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga.